So today naisipan kong gumawa ng juice. Dahil itong mga kinakain ko ditong prutas ay malapit na masira. And ito nga nag-leak yung strawberry from Baguio. Yan, strawberry jam. Masarap to kasi buo-buo. So ngayon samahan nyo ako. Nagagawa tayo ng juice. And syempre healthy to kasi ang gagamitin natin ay fruits. Let's start! So now, ready na yung mga ingredients natin. Meron tong orange, and meron tong isang apple, and nag-add na din ako ng banana para smooth yung magiging result ng ating i-blend ng mga prutas. And syempre, mag-add nga tayo no strawberry jam, and maglalagay na din pala ako ng konting oatmeal cookies para iba yung texture. Wait, lagay na natin sa ating blender. Tararas! Hindi nyo maitatanong mga kabomboms, ang paborito kong prutas ay grapes. So, ayan. Hindi ko na din pala binalatan ni orange kasi mas healthy daw yan dahil andyan daw yung sustansya. Saka hindi naman na siya papait dahil masyado na din tayong daming additional ingredients na magbibigay ng sweet flavor. Makakatulong din yan para hindi naman masyadong matamis yung ating iinumin. So, ilagay lang natin. Oatmeal cookies. Durugin na natin. Tulungan na natin yung blender kahit trabaho niya yun. Siguro mga dalawa lang. Daw i-add na natin yung yellow. Bago natin ilagay yung ating strawberry jam. Ayan, maliliit lang yung yellow natin. And syempre, ito yung magpapasarap. Yung ating strawberry jam from Baguio. Ayan o, kung makikita nyo siya, buo-buo talaga yung strawberry. Ito yung strawberry. Ayan. Kung mapapansin nyo, buo-buo. So, mag-add lang tayo ng mga 3 scoop. Wow! Halos maubos ko na. Ubusin ko na kaya. Kasi ang dami ko pang stock na ganito. Anyway, so once na ma-add natin, i-on na natin yung ating blender. Now, on na natin, ha? So, ganun lang kabilis mga kabomboms para makagawa ng healthy fruits na pwede nyo inumin pag umaga. And pwede nyo pa naman to i-blend kung gusto nyo ng napaka-smoothie talaga ng texture. Pero sa akin, okay na yan. So, tingnan natin. Now, isasalin ko na, okay? Cheers!